Mamalengke po ba kayo, Nay? Ano po masasabi niyo, may bago tayong palengke? Ayos ba? Okay lang. Kasi kahit pa paano, palengke yan eh. Oo. Kaya at gusto natin. Tsaka hindi naman masyado malaot sa ano, no? Tsaka okay lang pagbaba mo. Oo, okay. Masakyan na. Oo. Matasanay din mga Oo. ngayon, para sa kanila malayo. Pero pag ano yan, okay lang. Wala sukti. Okay lang. Diretso naman siya. Oo. Nagbukas na po ang bagong pamilihang bahay ng Kapalit, Pampanga. Hindi po siya masyadong malayo sa MacArthur Highway. Ayan po siya, oh. Bagong palengke, Kapalit, Pampanga. Salamat sa mga nanunungkulan. Opening ng ating new Kapalit Public Market, ang palengke ni Sir, paano makakapasok sa loob? Meron po tayong mga upuan na pwede na po tayong maupo at sa ilang saglit Sa likod? po ay atin na umumpisahan ang ating programa. Muli po, maligayang umaga sa ating lahat. Good bro. Okay. Po siya sa barangay San Vicente, Kapalit, Pampanga. Bubukas pa lamang po. October 10, ang bagong pamilyang bahay ng Kapalit, Pampanga. Ayan po. Ayan po ang magkakaroon po yata ng program sa dito sa labas. Baka kanabig. Mamaya papasok tayo sa loob. Oh, at least may bago tayong palengke. Ang ilapot naman, oh. Sayang po na bago. Muna.
Bagong tubig po. Nakaka-nerving. Ito yata yung wet section. Ikutin natin yung wet section niya. Ganda oh. Ah. Oh, sir. Banta baludan, nakita ba yung palengke? Wala ko pa live eh. Wala ko pa live eh. Floor, wala pang masyadong stall. Kasi ngayon lang, kabubukas pa lang nito mga kanoypi. Mga sariwa, kabubukas pa lang mga kanoypi. Daming tao. Meron sa second floor. Daming namimili, mamalingki din tayo. Bagong Palit Public Market. Bago tayong palengke mga kanoypi.
tayo mga kanoitis. Bukas pa lang. Gano'ng kilo lang? 150 mo, no? Si Bene Pakuanan. Ang get siya? Na? Bayang bus na eh. Mayong business, mayong baleke, malinis naman, kuya. At saka, okay naman. Ali, ito ang proseso na ning pamagka-install. Kayo may kasakit. Proseso, Yeah. yun mo muna po medyo. Kasi takala, Yeah, ewa. oh. Wala naman po pepa gawang na. Tamo po process na ni Yan, Kepa. yan, yan. King lumang palengke, no? Kanin ko makapwesto kung kilo mismo. Opo, ito po karentay. Karent magbabadi. Harap po po. Kung sabihin, ala na ka rin. Ala na po. Totally closed na ka rin. Na? Totally closed na ka rin. Opo, off na po talaga. Signing off na po. Wow. Nakabakot na po. No section. Sa 22, sa 20 na lang. Nay. Nay, pwede may interview? Ano pa masasabi niyo sa bagong palengke natin? Malinis ba? Malinis po. Hanggang kailan kaya yung linis na to? Siyempre, bago pa lang, ano? Bago pa lang. Eh, at least, mahalaga may bago tayong palengke. Oo nga eh. Ikumpara mo naman doon sa luma, ano, te? Yan naman yung ano. Pero tama yung sagot mo, ilang taong kaya bago ano, itong kalinisan, no? Hanggang kailan, no? Ay, sir. Ay sa akin, katamang sa akin opisina.